O sayaw-sayaw ng among hanging bridge. Oh, hanging bridge kasi yung sayaw mara paglinog. Ato bang hanging bridge. Padool. Sayaw-sayaw man atong. Sige, video, video ni. Kay ako kan videohan kay sayo-sayo ka sa hanging bridge. Oh. Among ano? Sayo-sayo. Mo gini tinuod nga hanging bridge. Gihanging unya gi bridge. Oh, doon na. Mga kaibigan, ito po ang Sinulong Falls, no? Dito yung Bulao, napakalayo. Mga kaibigan, bundok, magandang tanawin. Sa Cagayan de Oro ito, mga guys. Doon kami maliligo at makikita ninyo dito, mga kaibigan, ang falls. Dito na punta hinay ayaw pag-kumpiyansa ako kang videohan kay sige lakaw lang kadiya kaya ako so videohay ko magana ibutan na imong sanina diri sa patong. Ibutang ang sinina patong kuno mga sinina. So siya akong sundon kay mag-video siya. So asa man siya paingon karon naglakaw-lakaw. Sa pikas. Sa pikas ko no. Ayaw. Sa pikas, sige sa pikas. Ya. Paglay-paglay siya. Ito na. So posing ka. Alaka. Wapo kay bukid Pulse may ko. Ay katong wala ba? Ay pulse. Pulse. Sige. So nera ang swimming pool. So ay sa video ko mo naman na. Ismail mang, Ismail. Ismail. Okay, nag-smile ang nagkaon.